Bato guys! Hello guys! Welcome back to our YouTube channel! Panibagong araw, panibagong video na naman yung gagawin natin. So ngayong araw guys, manghuli tayo ng isda. So ayun guys, tara, samahan nyo na ako! Guys, kala ko hindi pa totoo guys eh. Hindi ko na talaga. Pinakaunang huli! Pinakaunang huli guys! Pinakaunang huli! Ay! Bato guys! Wag ko pa anong tawag dito sa inyo guys. Basta sa amin, batog to guys. Yan. Boy na mano! Guys, okay guys. Sana hindi naman kawala guys. Kasi kung ilang nadalang tayo sila guys. Sana hindi maputol yung taga. Kasi matulis yung mga ngipin guys. Pag nakagat yung nylon, yun putol talaga. Kaya kailangan dapat ano yung kamay talaga guys, yung mailapak. Dalawang huli guys. Guys. Huli na pa guys. Kaso maliit. Okay na. Okay na guys. Baka susunod na guys, maghuli ako ng ano, pusit. Tama ko kayo guys. Pero yung gamitin natin yung ano guys, hindi natin yung pagkang dimakin ako. Kasi hindi naman tayo doon sa guwanin guys, sa guwan lang. Hindi matay ka doon guys, putang live. Yan! Pangatlo guys! Thank you Lord! Guys, pagkahulog, kain agad. Pagdating sa baba, kain agad. Pang-apat, thank you Lord. Guys, yan, okay na guys. Hindi na simple ang buhay. Pag pinagpala ka ng Diyos, ang swerte-swerte mo talaga. No, kasi ito guys, hindi ko naman alam kung magpapahuli talaga sila kasi wala pang sumubok. Ako pa lang. Nakalimutan nila guys, nakaraang taon sa ganitong buwan. Sobrang papahuli ng isda ito. Month of July. Kaya hindi ko ngayon. Ay, ulam. Alam guys. Guys.
So, andito na tayo guys. Nakauwi na tayo. Ito yung huli natin guys. 10 yung huli natin guys. Kaso yung 8 lang yung naka-video natin guys. Kasi nalobat yung cellphone natin guys. Ito yung huli natin guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Yung pinakamalaki, 7, 8, 9, 10. So ayun guys, maraming salamat sa panonood nyo at kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like at subscribe na lang guys at huwag nyo kalimutang pindutin ang notification bell para update kayo sa mga bagong video na ating ilalabas. So ayun guys, maraming salamat sa panonood nyo at kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-subscribe. Mamuot ako din si mo. So ayun guys. So ayun. So yun lang, maraming salamat mga kapaok.